How's it going, everyone? I hope you guys are doing well. Today, we're going to make this animation right here. It's a fairly easy animation at beginner-friendly rin, so if you're ready, let's begin. First, minodel ko muna yung blade by extruding a plane and tweaking it a little bit. And then kung titingin kayo dito sa baba, ito yung timeline na tinatawag. Dito nyo makikita yung keyframes ng bawat object ninyo. Ngayon, ang keyframe, para sa mga hindi pa familiar, ay nag-indicate lang na merong certain animation going on a specific frame. To better explain what I said, let me select the blade. Sa frame 1, dapat nandito itong blade. And then sa frame 10, dapat nandito yung blade nang naka-rotate ng slight. And then sa frame 30, nandito naman yung blade nang naka-scale na paliit. And that's it. Para kang director na nagsasabi na kapag nabigay ka ng cue, dapat magsalita na yung actor. Okay? Ngayon, how do you add keyframes? I-select niyo yung object, click I sa keyboard, and then lalabas itong menu dito. Dito, pipiliin mo yung changes na gusto mong lagyan ng keyframe. So for example, from frame 1 to 10, in-scale mo papalaki yung blade, isa-select mo dito ay scale. Kung nag-rotate naman yung blade from frame 1 to 10, isa-select mo naman ang rotation and so on. Meron din ditong lock rot or location rotation, which means i-apply niya yung keyframe ng location and rotation and so on. Also, kapag tumingin kayo dito sa buttons dito, may auto-keying na button na tinatawag. Kapag kinlik nyo to, automatic na mag-i-insert ng keyframe sa timeline. Whether scale, rotation, and location pa yan, mag-i-insert yan. Sometimes I find it easier na gamitin to kapag small animations and projects lang, pero hindi all the time ginagamit ko to dahil sa iba't ibang reasons. And hindi na natin pag-uusapan yun para hindi pa humaba yung video. Okay, so ngayong alam nyo na yan, feel free to experiment, get the hang of it, and kung medyo nagets nyo na yan by hand, let's proceed to the animation. First, pinosisyon ko muna ng ganito yung blade and nag-add ako ng location keyframe. So sa frame 1, meron na tayong keyframe. And then dinuplicate ko yung blade, tas nagpunta ako sa frame 10 para maiayos ko yung next keyframe. What I did was, minove ko lang sa opposite directions yung blade and then i-rotate ko yung blade para magkaharap sila. Ngayon, kapag pinili ko to using spacebar, ito yung itsura niya. Next, minove ko sila papalapit sa isa't isa. Add keyframe and then palayo for another keyframe. Please note, make sure na kada keyframe nyo ay nasa ibang frames kayo para lahat ng changes na ginawa nyo ay masasave. Also, this is a good time to use the auto keying kasi simple lang naman yung animation natin, so i-enable ko na rin. From this point, i-duplicate ko yung blades habang nag-a-add ng keyframes kada isa. And dahil naka-enable yung auto keying natin, all I have to do is duplicate the blade, move to another frame, tas i-move yung blade. Same goes sa kabila. Tas repeat lang ng isa pang beses para maging 6 yung blades. Ngayon, ito na yung itsura niya kapag pinlay yung animation. Next, i-rotate ko yung blades para itutok sa direction ng target. And lastly, isa-isa ko silang i-move para ma-achieve yung striking animation nila. So tapos na yung basic animation ng scene na to, kaya ito-turn off ko na yung auto-keying. Ngayon, mag-a-add tayo dito ng blocks para merong target yung blades natin. Pero bago yun, mag-a-add tayo ng plane sa baba para sa platform. So ngayon, add a cube and scale it down. Pag pinlay natin to, hindi automatic na magko-collide yung blade at cube. Kailangan pa natin lagyan ng rigid body property itong cube at yung blade para mangyari yon. In simple terms, ang rigid body ay gagamitin natin para mag-interact yung blade sa target and magkaroon ng action like tatalsikin target. So pag sinelect natin yung cube, meron tayong physics properties dito sa properties panel at kapag kinlik nyo to, makikita nyo lahat ng physics properties na pwede nating ilagay sa cube. Now, ang kailangan lang natin dito ay yung rigid body, so click on that para lumabas tong menu ng rigid body. So ngayon, we'll leave everything by default and next na gagawin natin ay padadamihin natin yung cube using array modifier. Pero bago yun, lagyan muna natin ng collision yung plane and set this to passive. Ginawa natin to para mag-act as platform or floor yung plane natin para hindi mahulog yung cubes natin once na nag-add tayo ng rigid body. So back to array.
So first array modifier ay para sa number of cubes. Increase natin yung number at increase natin yung value ng x to 1.1 para may short gaps in between cubes. And then second array modifier ay para sa number of rows. So isiset ko yung x to 0 and increase y to 1.1. Third array ay para sa stack naman. So sa z naman ako maglalagay ng 1.1. Ngayon, i-apply na natin lahat ng modifier starting from the top pababa. After nyan, kailangan natin i-separate yung cubes kasi right now, nakagrupo pa sila. So, punta tayo dito sa edit mode, select all, hit P to separate, and select loose parts. Ngayon, kailangan rin natin iset yung origin sa kanya-kanyang geometry kasi right now, ang origin nila ay nandun sa position ng original cube natin kanina. So, select natin lahat ng cube in X-ray mode or Alt-Z for shortcut. Right-click, set origin, then origin to geometry. Makikita nyo na ngayon yung origins of each cube. So, that's that. Pero hindi pa natin nalalagyan yung blade ng rigid body property. So, let's go ahead and do that. Same lang din ang kanina, pero ngayon, make sure na naka-uncheck yung dynamic and check animated. Kapag hindi natin ginawa to, hindi siya mag-animate. And that's it. Let's go ahead and play it. Alright, I think we're done. Of course, it's up to you kung anong materials yung gagamitin ninyo, and right now, I'm going to leave it up to you. And that's it for this video. Thank you guys for watching. Please leave a like and comment down below and subscribe to the channel if you haven't yet. I hope you learned something today, and I'll see you on the next one. Peace!